Ilimutan, gintong alaala ng ating pagsasama sa hirap at RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon asin Impormasyon. Sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga impormasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon asin Impormasyon. Ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon. Digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima-Gaspi. Ang tamang oras po, alas 5:05 na po niya na pagkahapon. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila, Laila. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa. Tumuntik,
Okay, laban Laila, talagang lalaban at lalaban si Laila de Lima kasama sa tuyang manok na minamanok for Presidential Leni Robredo. Ayos na sitwasyon, maunlad na nasyon. Ayos na sitwasyon, maunlad na nasyon, yan po ang hangarin ng sa tuyang very own Senator Laila de Lima. Sa gobyerno, dapat hindi ito robo. Yaw na naman po kita sa sarong oras na Bareta Aksyon asin Impormasyon. Ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, dahil sa tuya po makakilimanan sa technical side, andyan po si Chief Engineer Abilin Don Toralio. Panalo, And of course, in the information, si Aldrin Orlanda. ayos natin And of course, through the two transmitter, si Sir Felix Lagrimas. And of course, ang sa iyang Angel de la Guardia, no other than Jimmy Guanzon. And of course, I'm the regular host of this program, Bareta Aksyon asin Impormasyon. kumilos. In fairness to my my first watching by live streaming, my love, Kino Luciano Suero. Siya at pag-asa. Hello, my love. Laila, Hello, my dear. Laila de Lima. Thank you for watching the program, News, Action, and Information. Laila, Laila de Lima. Thank you so much, although you will not understand what I am talking about. At pag-asa. But of course, when I love you, just love to enjoy the to enjoy watching the program. Ating ipanalo ang Okay, LGU Kamaligan, pumangalawa sa population vaccination rate sa buong Camarines Sur, bakunahan, edad 15 hasta 11 years old taong gulang, mataas na ang demand. laban. Laila, Laila de Lima. Red tape tagging kay as Presidential Leni Robredo pinalagan ng retired AFP-PNP generals. Hustisya at pag-asa. Laban. Of course, Robredo umaasa na magiging profesional at patas ang mga bagong commissioners sa COMELEC. ng Pilipino. Ang tunay Okay, sa detalye ka nagkapirang Bareta. gagancho. We have to continue. Sitwasyon. Umaasa si Vice President Leni Robredo na magiging profesional at patas ang tatlong bagong commissioners ng Commission on Elections. Nakapwesto. Bukod kina COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan at COMELEC Commissioner Aimee Neri, Laila de Lima. ay bagong appointe ni Pangulong Rodrigo Duterte sa COMELEC is George Garcia, Laban. na nagsilbi bilang lead counsel ni Ferdinand Marcos Jr. sa pool protest nito laban kay Robredo. ng Pilipino. Nais natin Ayon sa Vice Presidente, tiwala siya na hindi hahayaan ng commissioners na maging bahagi ang mga ito sa mga kaso kung saan maaaring umiral ang kanilang biases. tulong ang bansa. Iginiit ng pangalawang Pangulo na ang kampanya ng mga tao sa eleksyon ay nakabase sa kung gaano kabayas ang COMELEC at sa perception na wala itong kinikilingan. Ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban. Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo Okay. ang laban ng Pilipino. Laban. Laila. Naga City, pumapangalawa ang lokal na pamahalaan ng Kamaligan, Camarines Sur sa buong probinsya ng mga marami nang nabakunahan kontra COVID-19. Ito ang kinumpirma sa Brigada News FM Nagas ni Dr. Nonoy Severo, Municipal Health Officer ng LGU Kamaligan, matapos na makapagtala ng 19,753 populasyon na nabakunahan na sa 25,879 nitong nilang kabuuang population sa kanilang bayan at 76% herd immunity, na kung saan malaking accomplishment ito, lalo na paunti-unti na lang ang nagpapa-booster shots at marami pa rin senior citizen ang ayaw talagang mapagpabakuna dahil na rin sa pagbaba ng kaso sa lalawigan. Gayon pa man, bagamat nagsisimula pa lamang ang bayan sa pagpapabakuna sa age 5 hanggang 11 years old, ikinatuwa nitong mataas ng ang demand sa kanila dahil marami sa mga ito ay nais ng magpabakuna dahil na rin sa nagsisimula na ang limited face-to-face classes. Mas binigyan kasi ng pribilehiyo ng DepEd
ng kinakailangang bakunado na ang mga mangangaral. Kaya naman, puspusan na rin ang kanilang pagre-request ng bakuna sa probinsya. Okay, red tagging, Robredo. Manila, Philippines, pumalag ang mga retiradong opisyal ng militar na sa red tagging ng mga kritiko sa kampo ni Vice President Leni Robredo. Ayon kay dating Senador Antonio Trillanes IV, sampal sa mukha ng mga kritiko ang pagdagsa sa suporta kay Robredo. Matatandaan na noong March 7, nakipagpulong ang mga dating general ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police kay Robredo. Kung naniniwala sila sa black propaganda laban kay Leni, hindi sila pipirma ng manifesto, hindi sila mangangampanya para kay Leni, pahayag ni Trillanes. Sa naunang media briefing, sinabi ni na retired Police Major General Lenoroso Servo Jr. at Armed Forces Major General Domingo Tutaan na marami pang mga dating opisyal ng PNP at AFP ang sumusuporta kay Robredo. Sinabi ng mga dating general na suportado nila si Robredo dahil sa mayroong integridad at moral strength. Mayroon din aniyang programa of action si Robredo na tutugon sa problema ng mga lalo na sa usapin sa defense at security. Sinabi naman ni Servo na ang mantra ni Robredo sa gobyernong matapat, angat buhay at lahat ay tunay na nararamdaman ng taong bayan. Sa panig ni Trillanes, sinabi nito na kung walang abilidad si Robredo sa pamunuan ang bansa, hindi nito makukuha ang suporta ng mga dating general. Una nang nagpahayag ng suporta kay Robredo ang 4 pang retiradong AFP chief na sina Emmanuel Bautista, Jesse De Leosa, Armando Eriberi at Eduardo Oban Jr. Ayan po, nagsisiraan na po ang bawat presidentiables po na aspiring for president. So but anyway, don't believe all those fake news. This program is brought to you by the principal sponsor, Susanne Schönborn of Germany, Senator Laila de Lima, Kagawad Melnanda de Robles Morallo, Kagawad Butchokoy, BM Butchokoy Butchokoy Rex Oliva, Rodolfo Jeff Gipoy Tino, and of course, Kan Masuso Spring Resort. Okay, Kino, Luciano Suero, my love. This Masuso Spring Resort, when you come to Philippines, I will bring you and you will check in this Masuso Spring Resort. They have the all their swimming pools. I have the free-flowing supply of water. It is not a stock water. It is a swimming pool that has a free-flowing water. So when you come, I will let you swim overnight. I would like to say hello to James Wally Osas, to Vincent Better Efe, Mohamed Almanan, Mahmoud El Sanobi, Ahmed El Nubay, and of course kay Trainer Khan Summerseed, and of course to batch 6569, to Marilyn Albar Orbon, and of course to Marilyn Cervera Arroyo Cervera. And I would like to say hello to batch to Menard Malate, and of course to Elijo Balang, to extend my regards to all our batch 6569. Okay, we have to support Senator Laila de Lima because he is the expert on human rights and justice of our Okay, pakinggan po natin itong isang mensahe ni Senator Laila. Why she is a political persecution.
because of our administration, she was forced to put in jail without any basis. So let's hear the simple message of our very own Senator Laila de Lima. Okay? I feel privileged that I'm the second member, next only to another lady senator, to deliver the privileged speech in this 7th Congress and in this centennial year of the Senate. I just hope that our male counterparts would not take it grudgingly. Mr. President, my dear colleagues, I rise on matters of personal and collective privilege concerning a number of issues that now dominate the news and divide our people. Our nation is in crisis. This crisis is the real and present danger posed by the illegal drug trade overwhelming our national fabric. Drug addiction, drug pushing, and drug-related crimes, including bribery and corruption of our public officials, and the penetration of our institutions by powerful drug syndicates, threaten our government, our people, and our society. Any person undergoing a deep and profound personal crisis defends himself from the threat that brought the crisis into his life. In the same way, the nation must defend itself against the threat of the illegal drug trade lording over every aspect of our everyday lives. For so long, we have been complacent about the magnitude of the problem. We have been indifferent to the number of drug pushers that have invaded our communities. We stayed silent as our impoverished youth succumbed to the promise of temporary escape from their harsh and brutish life in the urban and rural areas and became drug dependents. This was the state of the nation in crisis under the threat of illegal drugs until the overwhelming voice of the people voted to office the anti-drug crusader and mayor of Davao City as President of the Republic, none other than President Rodrigo Roa Duterte. The President carried a clear and distinct, almost one-track message that reverberated in the consciousness of our people. It cascaded down to the smallest communities that are the victims of drug pushers and drug addicts. Finally, it was channeled back to the national level in the form of a resonating mandate that said, yes, Mayor Digong, rid us of this drug menace any which way you can. We are giving you that mandate to clean our city streets of drugs and, if need be, dispose of all drug lords and pushers the best way you see fit, hogtied and lifeless not being an exception. Mr. President, I agree. The nation is confronted with a drug crisis that has been ignored in focus for so many years. The nation must be saved. The people must be defended. War has been declared upon us, and so war must be waged. I am with President Duterte every step of the way in his war on drugs. I myself started the war on drugs at the National Bilibid Prison. On December 15, 2014, I personally led the raid on the drug lords' dens and took away their power over the rest of the prisoners. I isolated them in Building 14 of the National Penitentiary. This raid started at different entry points of the prison compound in order to catch the drug lords literally with their pants down. It can be described as systematically executed simultaneous rage on each and every drug lord's luxury cabal. I praise the President's determination to make this campaign the centerpiece of his administration when he essentially said, kahit wala na akong ibang gawin hanggang sa katapusan ng aking termino kung hindi wakasan ang salot ng droga sa bansang ito. I myself continued cleaning up the National Bilibid Prison of drugs in follow-up operations before I resigned as Secretary of Justice. Ayan po ang mensahe sa atin, the message from our very own Senator Laila de Lima. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban. Okay.
amid surge of global oil prices. According to Senator Laila de Lima, she urged Duterte to temporarily suspend import duties of petroleum products. Ito gawa po because of the anggulo po, the war of Russian against versus Ukraine. The electionist Senator Laila M. de Lima urged Mr. Duterte to temporarily suspend the import duties of petroleum products to protect the general welfare of Filipino consumers amid the extraordinary surge in global oil prices. As Senator Laila de Lima filed proposed Senate Resolution number 997, stressing that the government must not remain unperturbed by the continuous increase in fuel prices, with the country still reeling from the economic impacts of the COVID-19 pandemic. Yes, almost every week, our petroleum, our oil going up every week. So the government must focus on this program, on this crisis, our oil crisis. Dahil lahat madadala nito eh. Pag tumaas innings oil natin, how much ang itataas ng bawat produkto natin? The canned goods, our oil, and of course, ining mga pamasahe that will talaga pong nagpapahirap sa taong bayan. So, with no end in sight to the ongoing Ukraine conflict, and as the world gears up for any spillover or violence, the prices of petroleum products figure to soar even higher as the days go by, as Russia, a top producer and supplier of gas to the European Union, continues to be levied heavy economic sanctions by Western allied forces. Senator Laila de Lima noted it. So, there is a need to take decisive action and immediately suspend all import duties on petroleum products in order to protect consumer interest and ensure that gas prices remain affordable and accessible to ordinary Filipinos until the price of oil in the international market is stabilized, sabi according to Senator Laila de Lima. In May 2020, Duterte signed Executive Order number 113 imposing a temporary additional import duty of 10% to imported crude oil and refined petroleum products in addition to their existing most favored nation and preferential import duties. Ating ibalik ang hustisya. Moody's Analytics Associate Economics Sonia Su said a prolonged conflict between Russia and Ukraine will weigh on the Philippines' other trading partners, thus having a spillover effect on supply chain and oil prices, putting upward pressure on inflation. Kumilos, lumahok at magpasya. Notably, the Philippines is a country heavily reliant on the importation of petroleum products to ensure energy security for the country. Senator Laila de Lima said the Philippine government should remain cognizant of the fact that while the ongoing conflict may be happening far from the country's borders, the interconnectedness of the global economic order means that its consequences can be vast. Ang laban ng Pilipinas. The state must come to the aid of Filipinos who will have to bear the brunt of the crippling effects of rising fuel prices. It bears stressing
that the consistent upward trend of fuel prices without a concomitant increase in salaries and wages of Filipinos has made purchasing even the most basic of goods truly burdensome, according to Senator Laila De Lima said. Ating ipanalo ang De Lima said the government should enact policies that protect its citizens from the consequences, both intended and unintended, of the Russian invasion of Ukraine. The government should implement strategies that will help stimulate economic activities and chart our path towards economic recovery and eliminate any obstacles along the way. This is according to Senator Laila De Lima. While the government can plan for the long-term outlook, the present surge in oil prices warrants immediately action, lest our economy and countrymen suffer devastating setbacks that will further hamper much needed recovery that has eluded our country from the time the COVID-19 pandemic occurred. Senator Laila De Lima added. Ito po ang pakiusap ng ating senador, our very own Senator Laila De Lima, that the administration, our senators, our president, the congressman, all the congressmen should make the decision, make their decisions on how they can be, kung paano tayo makakalagpas sa problemang ito. So the government must do pag-usapan nila kung paano tayo magsusurvive in this problem. Dahil sa dami ng mga sasakyan natin, sa dami, hindi natin kakayanin pag tayo ay nagipit when it comes to oil problem. Laila De Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila De Lima, ating ipanalo ang laban. Okay, pakinggan muna natin itong paborito kong ipahinanyog sa endo. My favorite na ipinaparinig ko sa inyo para pag-isipan natin ng gusto ining endorsement sa atin ng ating si Lolo General through the person of Jaime Fabregas. Hinanyugon po niya to at pag-isipan natin ng gusto na ining sa kanyang endorsement sa satuyang aspiring for president na wala pong iba kundi our very own VP Leni Robredo. Pakinggan po natin. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, ta sa bilog na istorya kang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado Macapagal asin Gloria Macapagal Arroyo na halik man sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino, asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog nin 21 taon. Dangan si Fidel Ramos, na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon, nagikan sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada, na taga-NCR. Igwaman naging presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asinan Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita ning presidente na Bicolano. Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarib kan sa tuyang lahi.
Mukhang mauragon kita. Saka ang kandidato ta, ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang mga kahimanwa, uya na ang sunod na presidente ng Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Okay, talaga pong ang ating pambato sa pagka-presidente, linalauman po kita ng gusto, kaya suportahan ta po. Kung kay nakaipuan nga ni sabi ni Lolo General, we have to convince at least all of us must convince at least 5 voters to support our very own, the most qualified president, candidate for president, our very own VP Leni Robredo. We have to support. Para magkaigwa naman po kita, we have our own. Dapat ining Bicol, makapag-produce man po tayo ng pinaka matinding at pinaka most qualified na candidate for president at ang dapat siya ang sumunod na the 17th president pa yan, na dapat dito sa mga Oragon, dito sa satuyo na pinaka-Oragon, maghali o manggaling ang ating susunod na presidente. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Okay, hanap buhay muna tayo, pero mabalik kami sa Aro at Yan Lang. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigente. Magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko. Dahil kay Tatay, hayay ang buhay. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m., We now go above and beyond the headlines. followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination, free frame, lente lang ang babayaran.
starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo ang Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusugan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras po, alas 5:40 na po ngayon na pagkahapon. March 10, ayan po, March 10 na nga ba? Minsan mali-mali ang petsa na nasasabi ko po. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. But anyway, bago ko po basahin ining isaro na namang mensahe from Senator Laila de Lima, I want you to iparinig ko ra muna ini mga tanganing ini mga beneficiaries kaining 4Ps. Sana po, of all those beneficiaries of 4Ps, suportahan ta po si Senator Laila de Lima. Tani magkaigwa pa po siya ng panibagong Republic Act na makakatabang po doon sa mga nasa laylayan na not yet a member of these 4Ps. So, kita pong mga 4Ps, wag nating kalilimutan na without Senator Laila de Lima, the principal author of this Republic Act, Republic Act 11310, which is the 4Ps, si Senator Laila de Lima po, paulit-ulit ko pong binabanggit yan in fairness po, dun sa hindi pa nakakaalam. Si Senator Laila de Lima is the principal author of this Republic Act regarding the 4Ps. Na sa ngayon po, mayroon na pong more than 1.5 or maybe it is already 1.6 million beneficiaries of these 4Ps. Okay, hinanyugunta po. Alam mo ba, si Senator Laila de Lima ay tinaguriang ina ng 4Ps dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa.
Ayan po, before it is 4 point na may mga Pilipino na naghihirap na dapat ayudahan kan sa tuyang government. So, nasa 4 point farm. The latest that I've known, it is more than 4 point and maybe it is already 4.6 million na po beneficiaries of these 4Ps. Na ang ina po nito, ang pinakaina, the principal author is no other than Senator Laila de Lima. Inanyugun ta pa ining sarong paliwanag na inikan mga 4Ps beneficiaries. Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Salamat, Senator Laila de Lima, sa pagpasa ng batas sa 4Ps. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit ginipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Ayan po, ibalik ang hustisya. Ining greetings pong ni Senator Laila de Lima ay ulitin ko daw, maski hindi nakalipas ng greetings na ini. But those who are late tuners po, yung mga hindi pa nakakapaghinanyog, ining greetings na ito from Senator Laila de Lima, hinanyugun ta po ulit. Ito po si Senator Laila de Lima. Bumabati sa inyong lahat ng isang mapagpala at makahulugang bagong taon. Together, let us hope for better days and a just and fair society for everyone. Ang bawat pagsubok ay kaya nating lampasan basta't nananalig tayo, nagdarasal at nagkakaisa. Isang mahigpit na yakap sa ating lahat. Laban lang. Ayan, lalaban at lalaban tayo para sa hustisya at pag-asa ng ating bansa, Pilipinas. Without human rights, without justice, wala po tayong maaasahan. So, ibalik natin si Senator Laila de Lima sa Senado ngayong election, May 9, 2022. Always remember, number 18 po, no other than our very own Senator Laila de Lima. Maulad ng nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno. Okay, basahin ko po ining news release na ini. Filipino electorate holds power to bring back good, clean governance according to Senator Laila de Lima. Re-electionist Senator Laila de Lima stressed that the upcoming national elections is the chance for Filipinos to choose real leaders who will ensure civil and political security through good governance, protection of human rights, and upholding rule of law. De Lima, a social justice and human rights champion, lamented how the allegations of premeditated plunder during this time of the pandemic have not only resulted in lost faith and trust in the government, but also caused damages and loss of lives to many Filipinos. The Constitution states that sovereignty resides in the people and the government power emanates from them. Obligasyon po ng gobyerno natin na maglingkod at hindi paglingkuran. Yan po ang sinasabi ni Senator Laila de Lima. It is the obligation of the government to serve the people of the Republic. Paglingkuran. Because you are the public servant, you are elected by the people of the Republic to pagsilbihan ang ating mga mamamayan. Kaya panahon nang ibalik ang pamamahala sa mga taong handa at subok na sa paglilingkod sa bayan. We have the right to bring back to Senate all those who knows how yung totoong paglilingkod sa bayan at sa ating mamamayan. Yung hindi gagamitin ang kapangyarihan. Those who will not use their power for their own. Because most of the politicians today, but sorry, it is only my own opinion. Most of them, they are working for their own. Not to serve the people of the Republic.
upang magpayaman at kumapit sa kapangyarihan. That is minsan all the advocacies of all those trapos. Kumapit sa kapangyarihan. Magpayaman at kumapit sa kapangyarihan. Kundi para itaas ang kalidad ng pamumuhay ng bawat mamamayan ng ating bansa. Kabilang na sa aspeto ng kanilang pribadong pamumuhay at sa paglahok sa mga usaping pambansa at panglipunan. Isang pamahalaan na pinapalakas ang boses ng taong bayan at pinakikinggan ito. Yun ang gusto ni Senator Laila de Lima. It may be recalled that reports of alleged corruption ran rampant amid the pandemic. One such issue was the alleged conspiracy between the top government officials and executives of Farmally Pharmaceutical Corporation. Congressional hearings revealed that Farmally has bagged over 10 million worth of government contracts, including the purchase of allegedly overpriced, expired, or useless medical supplies from COVID-19. De Lima maintained that in the next leadership after the elections, the people should be able to demand accountability from all those involved in any form of corruption, mismanagement of funds, or abuses in public office. Ang lahat ng aspirasyon ng isang bayan para sa isang mabuti at responsable at handang tumugon sa tunay na pangangailangan ng mga mamamayan ay nakasalalay sa kakayahan ng mga mamamayan na singilin ang kanilang pamahalaan. Singilin ang kanilang pamahalaan. Maging sa isyu ng public finances o paggastos ng pundo ng bayan, sa pagtugon ng mga hinaing ng mga naaapi at naaabuso ng mga nasa kapangyarihan. At lalo na sa paglabag sa karapatang pantao ng mamamayan, sabi ni Senator Laila de Lima. Senator Laila de Lima, who announced her re-election bid last July 2021, is running the Robredo Pangilinan ticket. So, ako na po nakikiusap to those who are the number one, to those who are beneficiaries of this 4Ps. Without Senator Laila de Lima, there is no 4Ps. So, siya po ang ina ng 4Ps. Wala pong iba kundi ang very own Senator Laila de Lima. Ibalik natin po siya sa Senado upang may boses tayong mga kaliitan, may boses tayong mga nasa laylayan. We have to bring back Laila de Lima to the Senate, to bring back the human rights, and to bring back justice in our own Philippines. Ibalik ang hustisya para may pag-asa ang ating bansa. Si Senator Laila de Lima ipinakulong po ni Presidente Duterte. Gusto siyang patahimikin dahil ipinagtatanggol niya ang mga api. Pilit siya na inilugmok pinagtulong-tulungan sa kasong walang katuturan. Sa kasong she never did about it. All his cases ayaw po hawakan ng mga judges. There are 7 more. There are 7 judges who inhibit. They don't want to handle the case of Senator Laila de Lima because it has no basis. They are lack of evidence. Hindi po nila mapatunayan na talagang si Senator Laila de Lima ay konektado po sa mga droga na ibinintang niya. For in fact, of all those past years of past presidents, when our drugs in our country ay namayagpag na, nobody, hindi natuklasan ng kahit na sino, of what is really happening inside the Bucor. It is only Senator Laila de Lima who found out. Itanaya niya ang kanyang buhay para sugurin ang Bucor. And
to discover what is inside the Bucor. All those mga high profile, all those high profile na convicted victims against drug pushing. China o ganansya, nakapwesto. Siya po, ang dami-dami po, they enjoyed a lot or even they are already inside their kanya-kanyang kubol. Na napakalahat ng karangyaan ay nandoon. Sino pong nagbulgar nun? Andoon po yung mga past presidents. But it is only under the administration of President Pinoy Aquino. With the help, with the napakalakas ng loob nito ni Senator Laila de Lima. Just imagine na bookingin niya what is inside the Bucor. And all those are prominent mga big time convicted na siya mismo rin ang naglugmok kay Senator Laila de Lima. Ating ibalik. They witnesses against Senator Laila de Lima. But we must know the only reason why President Duterte put Senator Laila in jail because of his EJK. That is the number one during her time as a human rights secretary of justice rather. Nabuking po na walang kaabog-abog na pagpapapatay na kahit nga walang kasalanan, nakita lang yung killings, kasama ka na ililibing. Yun po ang EJK na ibinulgar ni Senator Laila de Lima through her speech sa Senate session. Ayun po ang naging dahilan ng pagkakapakulong kay Senator Laila de Lima. Gusto siyang patahimikin, pero hindi nila kayang patahimikin si Senator Laila de Lima. Ang tanging hangad lang ni Senator Laila de Lima kaya gusto niyang bumalik sa pagkasenadora para sa kanya, hindi lang para sa kanyang paglaya, kundi para sa paglaya ng ating bansa. Yan ang sabi ni Senator Laila de Lima. Para sa kanyang paglaya, hindi lang para sa kanyang paglaya, kundi para sa paglaya ng ating bansa. Paglaya mula sa karahasan ng mga patayan. Paglaya mula sa katiwalian. Paglaya sa mga katiwalian na lalong nagpapahirap sa taong bayan. Kasi wala na po tayong human rights. We don't have justice. We don't have human rights anymore sa administrasyon na ito. Naririnig naman ninyo, napapanood ninyo sa television na paulit-ulit na sinasabi ng ating ng Pangulo na what is human rights? Walang human rights sa akin. So, paglaya mula sa pang-aagaw sa ating teritoryo dahil sa pagsisip-sip sa dayuhan ng mismong nasa Malacanang. Paglaya mula sa injustice at kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at karapatang pantao, which is the human rights. No justice, no human rights. Yan ang administrasyon ngayon. So, tayo mga electorate, tayo mga mahihirap, we must be aware what is really happening. Itong nagsisiraan na to, itong mga presidentials, sinisiraan na ang ating candidate, ang ating nag-iisang Leni Robredo. So we have to support Senator Laila de Lima, bring back to Senate, and we have to bring Leni Robredo to the President, the 17th President of the Republic of the Philippines. Okay, dahan-dahan na po tayong magpapaalam at oras na naman po ang ating pong mga nakasama sa programang Bareta Aksyon asin Impormasyon. Sa technical side, andyan po si Chief Engineer Abelindon Turalio. At nasa information man po si Aldrin Orlanda. Andyan man po sa transmitter si Sir Felix Lagrimas. Iba nandoon si Jimmy Guanzon. And I am the regular host of this program, Bareta Aksyon Impormasyon. Mayo pong iba kung di si ako, si Madam Elma de Lima, nagsasabing thank you. Those who are watching by live streaming, Monica Perique, Melanie and Lima Mendoza, and to all those watching, especially my love, Lino Luciano Azuero.
ng Pilipino. Monica Perique, and of course, to all those who are listening from their transistor radio. Thank you, my friend Monica Perique, Melanie Marquez, Mendoza, and Linden Mendoza. Thank you, and have a good night. Good evening po sa inyo lahat. May the good Lord bless us always. Stay safe, everybody. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye, Monica Perique. At least nakahabol ang aking friend. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this